Siguro mga 1 hour pa to. Yung temp niya. Okay, konti na lang yan. 3 lechon. Yun, maganda yun. Nasa dulo. Ito may kanabiyak. 2. Okay. It's ready. 3 lechon. Going to work. Lechon ready. Okay. Ready na ang ating 3 lechon for Friday. So, 3 yan. Kasama natin si Mang Tommy. Yan, si Mang Tommy. 6. 40 to 49 pounds lechon. Yan, medyo may piyak yung 2. Pero okay lang yan. Yan, 3 lechon. 3 lechon for Friday. Ang sabi nga nila, peaceful mind, grateful heart. Yan. Okay. Okay, so tapos ng ating 3 lechon. Today is Friday. At bukas, syempre Saturday, ang sarap ng buhay. Saturday, pahinga-pahinga tayo. Anyway, nakatatlo tayong lechon ngayon. And kahapon ay ano tayo? Na-meet natin si Idol Maharlika. Okay? So ito yung ating mga kaganapan kahapon. At konting lang, meet and greet ng ating idol na si Maharlika. At sinuportahan natin ang ating mahal na magiging Pangulo na si Bongbong Marcos, inshallah. Okay, so doon ginanap sa Carson. So at na-meet din natin yung mga kabagis natin, mga Ilocano na nandoon, mga taga La Union, karamihan ay taga La Union, and mga Tagalog din. Bisaya. Ayan. So salamat Madam Maharlika at kay Ma'am Claire. Na-meet natin si Ma'am Claire din, na solid Maharlika, solid BBM. Mga ano yan, talagang malaban yan para sa ating magiging Pangulo ng Pilipinas. Sana makauwi na tayo. Okay? So anyways, ito po, panoorin nyo ang ating kaganapan noong tayo pumunta doon sa campaign rally. Natawagin natin campaign rally ni Bongbong Marcos BBM sa Carson with Madam Maharlika, ang ating idol, at ating mga kasamahan doon. Okay, mabuhay. Ilocos Pinoy po. Babush. Maharlika. My goodness. Idol. Dito mo. Okay, oh. Marcos na Marcos. Ano? Si Sir, ito. Madami pala din. So ito mga bagong mga Hi sir, how are you? Indian. Ang ganda-ganda naman ng mask. Good to see you. Di ba social? Galing. Di ba lahat tayo ngayon ay Marcos, family Marcos, ni Bongbong Marcos. Si Madam Mirna Morales, Miss Carson, Miss Cagayan de Oro, siya po talaga, nagkakilala din kami. Showbiz yan. Si Madam Mirna, ito po ay hindi lang pang pamilya, pang sports pa. Hindi po. Pero sa totoong kwento, day 1 ng pakikipaglaban ng isang Maharlika, nandyan na po siya nakasuporta, handang
magbuwis ng buhay. Hindi, totoo yun. Bakit ko po sinasabi, hindi yung drama. Simula nung nilulusob kami ng CPP-NPA dito sa Amerika, di ba? Sa lahat ng aming mga, campaign rally, wala pa sila dito ngayon? Wala. Kasi nag-hire ako. Nahuli na. Kanina parang nandito. But anyway, Tatlong military Madam, thank you so much, not only for supporting Maharlika Channel, but for supporting the children in Cagayan de Oro. Amen. Ito kahit na may trabaho, pag sinabi ko, Madam, meron tayong drama ngayon. Andyan lang lola mo lagi. Okay, ano ang kwentong Marcos mo? Okay. I don't want you to interview me regarding Marcos, but I will tell you what's going on because I'm a pro Marcos too. Okay. Then, all the media are pinning down the Marcoses. Do you agree with me? Of It's course. because ayaw nila na mapasukan talaga ng Marcos again. Kasi ngayon, nag-ano sila, they're really worried about all those gold. Yes. Di ba si Dilima? Oo. Pag itong mga dilawan talaga, yung sabi mo po nga, hindi na ako nanonood, naka-pink sila, ang alam ko blue eh. Naka-pink sila. That's a sign of cancer and they are toxic. Toxic, yes! Ang dapat mong gawin ngayon, kailangan bigyan mo ng leksyon ng mga tao na akala nila si Marcos masama. No. He did a lot of good things in our country, in the Philippines. Yes! I was in National Steel when the last rally of Marcos and then Cory Aquino. But sino bang gumawa ng kasamaan? Lahat ng between Duterte and Marcos, lahat puro mga kurakot. Di ba? Yeah, mga dilawan, mga dilawan. Mula, yan. Ay, mga dilawan, mga pisting yawa mo ha? Okay, go. Ngayon mga pink na pinasok na yung mga ano bang pink sa Lahat Tagalog? yan, rosas daw, pink. No. Rosas pandan. Oo, Rosas pandan baho. Sa Tagalog. Sa Tagalog, BBM. No, sa Tagalog, fake. So actually, yung pink na drama nila ngayon, ginaya nila si BBM. Originally, ang mga di ba si BBM nung nag-declare at nag-file is naka-fake talaga. Pogi-pogi ang BBM natin. Wala talaga silang originality. Lagi nilang diba? pinagbibintangan si Marcos, lahat ng yung Miranda, may pulis naman dito. Silang may kagagawa nun. May dalawang pulis Kasi dito. ang father ko was into politics. My father is a mayor in our town. Yes! Yeah. And then, siyempre, bata-bata pa ako noon, ang sabi nila na yung ang kagagawa ng mga kuwangko, kakino, whatever. It is. mga But boys. you know what? The latest interview of Bongbong Marcos, I watched with Karen Davila. Very sarcastic man yun mag-interview, di ba? Again, Sabi bigaon niya, man yan si Karen. sabi ba, just yes or no? Sabi ni Bongbong Marcos is intelligent. Very smart guy. Ang tanong niya, do you follow the steps of your father? Sabi niya, yes. You know, Yes. talagang itong mga dilawan talaga, itong mga toxic talaga sila. Ayaw nila babalik ang na mayroong police brutality. So, nag-agree po tayo doon, di ba? I think President Marcos has nothing to do with the Yes. killings in our municipality during this time. Some are personal, we take for granted because, for example, my relatives was killed in the past years or what. During those In time. martial law, I am now a police officer. Kumbaga, One way or another, you think about, oh, this guy is fucking shit during their time. I did not kill them also. yes. So, personal. It has nothing with President Marcos. Kasi, kasi po, yung gusto kasi nila ngayon, Biniblame lahat kay Marcos. They have nothing has to do with us as yan na, separate issue. yeah, kasi po ganito yan po, sir. Ang pinapalabas sa mga dilawan, lalo nang tatakbo the reason why we're here because of Bongbong Marcos, kasi sinusuportahan natin ang kanyang kandidatura, nasabi nila dapat daw si Bongbong ay mag-sorry. Sabi po ito ng less than 3% ng mga dilawan, mag-sorry sa mga biktima ng human rights back in Marcos time. At sinabi na rin ni Bongbong, bakit siya mag-sorry na hindi naman siya ang gumawa ng kung meron man, hindi naman siya nagmano-mano doon, di ba? You were abuse of the police force. The president has nothing To do with it. Exactly. any Participation, di ba? Yes. Wow, thank you so much po, Chief Officer, di ba, I'm sir? telling you from experience what happened there. The president, nothing to
Yes. Nakakatuwa kasi po. They said that I declared martial law. Yeah. The first 2 years of martial law is very Peaceful. small and progressive. At saka po, Everybody is very disciplined. Follow those. yes. They respect the authorities. And everything is still well. When they asked me, the mayor asked me, being now it's now under martial law, what do you want to Si Masikira. Doon sa Angels Gate. improve? Peace, Aha. order, and it's now. Well, every occasion, anybody who orders some occasion, they have to get a permit from the Yes. Basta sumunod lang po. up to that. In that we can Maharlika po. Maharlika po siya. Oh. Kasi maharlika po dito. Maharlika yun. Yes. have your president of a police commander, they can control Yeah. affair. Yes, so bottom line, sir, ay talaga naman kung, wawakan niyo po si Bongbong, baka makawala si BBM. BBM, we love you. So bottom line po, na kapag ikaw ay masunurin na Pilipino sa batas at ginagawa mo ang iyong obligasyon bilang isang good citizen, eh talaga namang nasa tamang landas ka. Hindi ka mapaparewara kataliwas sa mga kalaban ng bayan ng mga CPP-NPA. Mag-move on na po ako, sir. Ayan, thank you so much for your experience. Okay, yan ay kasalukuyan na nagsasalita si Binibining Maharlika dito sa Carson. At iniisa-isa niya, mga kaibigan, yung ating mga kasama na sumusuporta kay BBM. So, dito sa Carson para suportahan ng ating mahal na si BBM. Buhay po, nandito tayo kay Binibining Maharlika. Baboy mga Ilocano. Tawagan ng Maharlika. Dumating na nga tanawagan mo. Oh, thank you. Salamat po. Okay. Pero ang tatay ko, si mother ko, sila ang nagkukwento sa akin. So 72 na sa Amerika na kayo. Oo. Wow, tingnan nyo naman kayo, talagang purong Pilipino na parang Makatang si Rizal. O diba? Nakakatuwa, no? From 1972, hindi pa ako pinapanganak noon. O diba? Bagets. Tanda So, na anyway. ako, matanda na ako. But anyway, ano po ang kwento nung 1972 kasi Marcos na yan. Bakit ba ninyo nilisan ang inang bayan? Ang Marco, Aha. magandang sila doon, magaan. Ang tatay ko nagsundalo din. Sundalo din po yung tatay nyo. Sa Manila o sa Ilocos? Somewhere in the Philippines. Yeah, nag-aaral pa ako. Yudam, pagdaka Yudam. Libreng pagkain, Nutribang, libreng gatas, bulgor, libre. May pera po binigay nun. Sa school, yung teacher, di ba yung mga mabait yung mga teacher, di ba? Nagbibigay ng tig-piso, yung malaking piso. Yung kay Rizal, naalala ko yun yung mga teacher ko kasi mababait. Pag natuwa sila sa akin, ito piso. Anyway, Anyway, sige po. maganda. Saka, over the years, pauwi-uwi ako sa Pilipinas. Last 2019, nagpunta ko sa Ilocos, binibig ko namin, Ilocos Norte. 2019 ang Ilocos. Okay. 2 years, yeah. 2 years ago lang. COVID. Okay. Before? January 19, Nasa- pauwi na kami. Aha. May COVID na siya. Wow. So, Wala akong narinig sa kanya na masama ang Marcos. Magandang palakad. Palakad. The reason po na talagang kayo, kahit nasa Amerika na kayo, suportado ninyo ang mga Marcos. Of course. Yeah, kasi Lahat sa napapanood namin ay Aha. Lazara, government namin, Okay, oo. napapanood ko lahat dyan. Kaya, supportado ko sa BBM. Yes. Kaya talagang Bongbong Marcos para talaga sa bangon ng pagbangon ng Pilipinas. At saka, From Santa Cruz, Ilocos Sur. Talaga naman. Okay, dito tayo. Kaya na dyan si BBM. Kayo po, same question po. Ano ba ang kwentong Marcos ninyo? Well, I was in BBM. high school. I was High in school? high school. Okay. But, nung ano na, during my college time, back in 1975. 75 po. 75 na ako college. Sa Manila din po ito. Sa Manila. Okay. Ayun, habang nandun ako,
Then I joined the police service. Police. Naging police po I kayo? was a police in Manila. Wow. Naka-brown kayo noon. Di ba brown ang police noon? At saka noon po, di ba, respetado talaga ang mga police kasi talagang, yung dignified. Then I joined the Philippine Constabulary. Wow, PC pa, PC. Officer ako. Iba na kayong pangalan, di ba? De Villa. When they joined the MERS, I should say, the MERS, the police sa PC, Aha, I came back to the PNP. police again. okay. So, It so happened na noong 1993, I have a petition, my wife, I came over here. So, And I joined the Navy, and so happened. wow, congratulations. I'm retired. Retired na po kayo ngayon. Retired Pero na ako. pero po kayo yung kwentong Marcos nyo talaga haba kayo ay nagbibinata. Diba? During my time, nandun ako sa Malacanang din noon, Aha. back in 1986. Yeah, I remember that. Paano po ang trato sa inyo? Kasi noong 1986 si Marcos pa doon o si Cory na? Si Marcos. Pero during yung revolution, nandun ako. Ano doon kayo? Ano po ang partisipasyon ninyo doon? Noon nandun ako sa Malacanang, actually sa police, sa Manila Police pa ako noon. Well, nasa SWAT ako dati. Aha. Para rally. Pero sir, kasi di ba nakita nyo yung video ni President Marcos nung time na kinidnap sila papuntang Hawaii? Sinabi doon ni General Ver, nagba-viral na ito, millions of viewers from all over the world, na sinabi ni Ver na Mr. Marcos, na umaatake na yung mga kalaban, dapat natin mag-retaliate. Pero ang sabi ni Marcos, no, sabi niya, ayaw niyang masaktan ang mga Pilipino. So, ano yung, na-witness niyo ba yon sa TV o narinig ninyo na actual since nasa Malacanang kayo nung time na yon? Ano yung memory niyo po doon? Yeah, maraming balita talaga noon na talagang kidnap siya. So, that's the only thing we can do. Natin magagawa. Dahil sabi na, nakialam ng Amerika kung nandun na. Aha. So nalungkot talaga kayo. Yeah. Kaya ngayon, sa lahat ng mga panawagan, pag Marcos ang usapan, kaya nandito kayo ngayon. Sa feeling ko, akin kayo ngayong araw na to. Yung channel, tinitinayan ako ang UIC ng channel 2 nung pinasok kami doon. Ganun po, di ba? Grabe talaga. But anyway, nakakatuwa po. May mga kanya-kanyang kwento, mukha-mukha, iba-ibang mukha. Nandito ako para lang. Sir, come here. Ito si Sir. Sir, come here. Halika dito, napasubo ka. Ano po pangalan ninyo, sir? Lito. Lito Oriente from Ayan. So ikaw naman po, upo po kayo para komportable tayo dito. Ayan. Saan kayo galing dito sa LA? Saan pa kayo galing yan? Dito lang ako sa Bakuran dito. Inyo itong property na ito. Lahat na natatanong namin sa inyo ito. Hindi ko pa Okay. Wow, commissioner po kayo. Pwede po bang mangomisyon? What time? During my prime. Mga commissioners na mga kasama natin. I was also member of the commission of the City of Carson. Wow, grabe naman. Proud to be Filipino. Yes. I'm proud Hirap of being the pumasa dyan. campaign manager of ex-mayor Pete Parda. Alam mo, ito yung maganda sa Pinoy. Kahit saan tayo dalhin, magagaling talaga yung Pilipino. That's right. The problem is po, sinisira tayo ng kalaban, naka-faint na sila ngayon eh. Well, we cannot please everybody. Oh yeah. No matter what. Kahit magkapatid, minsan, True. lalo sa politika. Parang Yeah. religion yan. Correct. Teka sir, may tanong I ako. respect everybody's opinion, or Yes. choosing, or whatever side they are, well, they're free. Pero ano ba ang kwentong Marcos ninyo? Nung time, during the Marcos time, sa probinsya ba kayo? Sa Maynila ba? Anong I kwento was a niyo? member of the Balawan Police Force and I was investigator sa Balawan Municipal. Pareho kayong polis. Wow! Wow! And then Thank you. during martial law, during the prosecution mission, I was in charge of the police department of Balawan. Oh, wow. So, I was the one who heard all the first broadcast, the first order. I still remember during the night. I declared the whole martial. Philippines. Sir, ano po yung feeling nung narinig ninyo nung time, nung 1972, na dineclare ni Pangulong Marcos ang martial law? And we all know na hindi lang siya mag-isa ang nag-declare nito. Kayo bilang isang pulis at lingkod bayan ng mamamayang Pilipino, ano ba talaga ang naramdaman nyo during that time? Ang masasabi ko lang, I'm just speaking on behalf of the municipality of Balawan. What I Okay. observed during this time,
okay, very peaceful. With occasional rain of gunfire. Ganun lang. Paminsan-minsan may putukan, pero ano lang. Pero they are so scared really because everybody turn in the firearms. We have around 20 drums of assorted firearms and ammunition filled up in 1 week. Wow. They just come in. I told them, okay, no more filing up papers. Just drop your illegal lost firearms in here, in there. You're free to go. We Wow. don't need to get your name, whatever. You're free. So you're saying po na more disciplined ang ating mga kapulisan nung panahon ni Marcos. Oh, I'm just talking about my experience in our Opo, opo. Pero marami ring abuses ng mga iba na naririnig ko. Oh yes. O nakikita ko at pagkatapos ako rin talagang nagsasabi. Kaya during this time hindi ko naman sinasabi na kasi mga pulis noon pwede ka lang pulutin ng mayor noong araw. Ano po ibig sabihin? Wala pang pulis sa ako 1966, hindi pa degree holder ng mga pulis. Ah, okay. Hindi ko alam yun. Good to know. Being one of the I'm a board pastor of police Napolcom. Okay, Napolcom. Eligible ako pastor man first examination. So I was a graduate of Bachelor of Science Criminology. That's why I was able to. Then when I entered the police force, they assigned me, I was designated as a police investigator. So maraming Okay, so sabi niyo po kanina na may naririnig kayo na talagang may mga nag-aabuso din na pulis. At we can all agree na sabi ko nga sa mga vlogs ko, wala pong administrasyon na zero police brutality. That's the truth. The problem is, itong mga makakaliwa o yung mga miyembro ng CPP-NPA, lalo dinidikdik. Tapos parang si Marcos lang, during Marcos experience ninyo. Bakit? You know, kasi maraming kwento, iba-iba ang kwento. Pero yung personal experience ninyo towards really the administration na naranasan talaga po ninyo. Yung administration Ni Marcos, yung syempre yung kakabaka-baka na parang sabi nila pwede kang kidnapin, pwede kang tigihin o you know, yung mga ganong chika ng mga kalaban eh. Ano po talaga kayo nung nag-aral kayo sa Maynila o nagtrabaho na kayo? Ano yung feeling ng time na yun? Yung ano ko sa personal ko, very safe talaga ang mga tao noon kung wala kang ginagawang masama. Ang mga dilawan kasi noon kung saan-saan sila nagrarally, ganyan. Never, hindi kayo naging part ng mga rally-rally? Ay, hindi. So mabuti kayong estudyante. Nakapagtapos, kasi ganun po yun eh, kahit din naman ako nag-aral sa University Belt. So kapag mabuti kang estudyante at hindi ka nai-impluwensyahan ng mga CPP-NPA, makakatapos ka ng pag-aaral. Gaganda ang karir mo at karamihan, tiyan na tayo na sa Amerika kasi hindi tayo na-recruit ng NPA. Diba? Naging maganda kahit pa paano yung buhay. And I believe, karamihan dito, pumunta dito like right after 1986. Mag-a-agree, diba? Dahil nga, infiltrate na tayo ng Dilawan. Hindi niya ako pinakasalan. Ay magpasalamat pa pala tayo kasi nag-martial law. Masarap ang martial law kasi tahimik, at saka respetado. Ang uniform namin noon, napaka-ikse. Sasakay kami ng jeep, respetado kami ng mga lalaki, walang pakialam ang mga tao sa amin. Walang bastos, Oo. no? Di po ba? Masarap pag nagpa-party kami kasi pag inabutan na kami ng curfew, maiwan na kami ng magkasama naming barkada at saka mga lalaki sa loob ng bahay ng party o kayong sa may lugar ng event hanggang umaga na kami. Diba? Ang saya. At saka tita, diba, kung tama ang recollection ko po, mag-a-agree kayo, nung mga 1992, early of 90s, doon na lumabas yung mga yung mga rape cases. Naalala, kaya nga naging massacre queen yung may yung icon ng mga STD. Diba? Siya yung nag-play ng mga massacre movie. Crazy. Strict na si Marcos sa talagang respetado ang presidente Marcos noon sa mga babae. Noon nangyari yung Maggie de la Riva case. Yes. Yung 4 na anak ng mga yayaman
Ang isa doon ay first cousin ng kaklase ko sa College of Law. Kulong. Nagmamakaawa yung mga magulang noong nagkasala na siya ay patawarin at hindi sana i-execute. Pero hindi nakinig si Marcos. Nanloko sila, nang bastos sila, electric chair. Yes, Dapat. totoo yun. See? Gugilabol yun mga palangga, mga apo ko dyan. Makinig kayo sa mga lola ninyo dito. Kasi lola na ako, tita. Alam mo ba, may apo na ako, di ba? May apo na. Di ba? Muse na mga lola. Makinig kayo kasi sila yung nakaranas talaga. Dito ka makakukuha ng kwentong first hand nung panahon ni Marcos, hindi yung sa mga gawa-gawa na mga dilawan. At ang isa sa mga talagang masukid na bakit po minamahal ang mga Marcos? O si Marcos, o yung pamilya, si Bongbong, kasi si Bongbong ang tatakbo ngayon, di ba? Oh, there you go. Kahit na ba sinisiraan na siya, Oo. wala akong narinig na lumalaban sila. Oo. Wala silang kahit na basta tahimik lang sila. Wala talaga. As in, wala ako. So mahilig kayo, sabi niya, mahilig kayo sa mga edukadong tao. Ang ibig bang sabihin niyan, ang mga dilawan, no, I'm just saying, tita, na ang mga dilawan ay nagpapanggap na descende at edukado, pero ang totoo naman, na hindi naman talaga sila edukado, mga bastos, pati bangkay gustong ipahukay. Kakaloka, di ba? Kakapal ng mukha. BBM lang tayo. BBM lang tayo. Ano pangalan ninyo, madam? Gigi Domingo po. Gigi Domingo, ayan. Bakit? Mula sa Makati City, kararating ko lang po dito sa LA. Oh, wow! Welcome to Los Angeles! Welcome. Okay, Kaya okay. mismo ko pong na-experience kung anong nangyari mula 1986 up to the time na pumasok si Duterte, Pangulong Duterte, saka lang po nagkaroon ng pagbabago. Kaya po ako nag-volunteer, kami po ay nag-volunteer mula pa po kami sa Eagle Rock. Wow! Para lang po maihayag sa buong mundo kung anong kabalastugan ang nangyari sa Pilipinas after 1986 revolution. Mantakin niyo po, ibinenta po lahat ng mga naipong investment ng Pangulong Marcos, Ferdinand E. Marcos, para po sa mga Pilipinong naghihirap. Meron po tayong Petron, meron po tayong Meralco, meron po tayong Kadiwa, meron po tayong murang mga gulay, bigas. Revolution. Meron tayong Green Revolution. Ngayon po, pati carrots, sibuyas, lahat po ini-import, pati po baboy. Matuwa naman kayo. Ano na po nangyari sa Pilipinas? Ganun na po kawalang niya ang mga namahala mula 1986 kay Cory Aquino, Ramos, Erap. hindi po muna si Erap. Si Erap. Tapos, pinatanggal nila si Erap. Yeah. Nagpasabog-sabog dun sa LRT. Yes. Biglang nagkaroon ngayon ng impeachment dahil sa weteng, dahil sa bayong-bayong kuno. Na pera. Kaya po, si Singson, umasenso. Ano nangyari sa Pilipinas? Bumulwak po, pumasok ang Arroyo, 2 term. Ano pa rin nangyari? Wala pa rin po. Hindi pa rin po matinong mga Pilipino. Ano nangyari sa atin? Binoto pa rin po. Namatay lang po yung nanay na walang nga. Binoto pa rin po si Noynoy Abnoy Aquino. Abnoy sa impyerno! Salamat! Mabuhay! Eto na po tayo. Pinagpapatuloy po. Ano po ba ang pinagpapatuloy niya? Di po ba yung blueprint ng ginawa ng Pangulong Marcos? Yes! Yun po ang pinagpapatuloy niya. So ano, continuity yung inaharapan ng mga kung sino-sino diyang mga vlogger. Eh, ang ginintino nga po, yung kay President Marcos. Correct. So, BBM lang po tayo dahil siya po ang pinakamatalino. Yes! Kandidato para sa 2022. Kung gusto nyo ng pagbabagong totoo, makakabangon po tayo. Kung may BBM lang tayo, BBM lang po. Alright, babangon muli ang Babangon muli. From Makati at buong mundo, BBM lang po. BBM. O sir, baka naman medyo may lakas na kayo ng loob. Wala, naubos na. Baka makulong na ako. Okay, di ba? Ang galing. Thank you, madam. Talagang punong-puno ng pag-aalab para sa bayan. You are